sa kanto. Sino bang ginuhulat mo? Sangkay mo ba o ako? May lalaking tumuog sa iyo. Dahil mo man kumangkong direksyon, nangluyaak sa nainda. Ubus pagad at matismayo. Baby, inggis mo liwat ako. Kahuna ko ako anino. Higumaon na totoo. Baby, higumaon mo ba ako? O ako giniluwan mo? Na ako na ang karguyag mo. Sundan ko ang iyong paglakaw. Sinapat ang simbalay ng maminaw. Pamati ko ako na inalutaw. Halos pangani at mabungaw. Kahuna ko ako ang imo. Higumaon na totoo. Baby, higumaon mo ba ako? O ako giniluwat mo? Na ako lang ang karuyag mo. Tumuog sa iyo. Dahil mo man kumangkong direksyon, nangluyaak sa nainda. Ubus pagad at matismayo. Baby, inggis mo liwat ako. Kahuna ko ako ang imo. Higugmaon nga totoo. Baby, higugmaon mo ba ako? O ako giniluhan mo? Na ako lang ang karuyag mo. Baby, inggis mo liwat ako. Kahuna ko ako ang imo. Okay na mga salamat ng special request. O masunod ng special request ng